Hey guys, today pag-usapan natin yung pre-ride inspection na ginagawa before every ride. Yung pre-ride inspection o basic motorcycle checking ay isa sa mga tinuturo sa mga motorcycle courses o kaya sa mga safety seminars. Hindi ko siya masyadong nagagawa noon kasi pinapagawa ko na lang sa mga office mates ko kasi sila yung may alam sa motor. Pero ngayon, dahil nga may quarantine and almost 2 months kong hindi nagamit yung motor ko, susubukan kong i-pre-ride inspection siya bago ko siya gamitin papuntang office. Number 1 is fuel gauge. Tingnan mo kung meron ka pang fuel. Pwedeng sa dashboard makikita mo kung ilang bars pa. Kung may dashboard yung motor mo, sa akin yung 1 bar mahaba pa yun, kaya pa yun ng mga 40 kilometers sa flat road. Pero ayoko mag-take ng chance, kaya 2 bars nagpapagas na ako kasi minsan hindi ko naman alam kung saan yung next gasoline station na madadaanan ko. Pwede mo din mano-mano silipin sa tangke. Basta don't forget to seal the cap tightly ah. Punasan mo yung leaks kasi flammable yon and nakakasira ng pintura. Next is tire. Sa tire, 3 yung pwede mong check. Yung tread, yung pressure, and yung debris kung meron mang mga kung ano-anong makasingit dun sa gulong mo. Sa tread, i-check mo kung hindi pa pudpud yung gulong mo. Sa mga tires, meron yung tire wear indicator. Dito sa akin, triangle yon. Ayan. Dito sa may part ng triangle, kapag sinubukan mong paggulungan ng coin itong hiwa, mararamdaman mo na may umbok dito. Kapag wala na, ibig sabihin, pudpud na yung gulong mo kasi naabot na yung tire wear indicator. Next is pressure. Mas maganda kung may pressure gauge ka para malaman mo kung ano yung saktong pressure ng gulong mo and makompare mo to kung ano yung ideal pressure ng gulong mo based sa owner's manual. Basahin mo yung owner's manual, nandun kung ano yung ideal PSI or pressure at hangin ng gulong mo, whether for solo riding or may angkas ka na tao or may cargo ka na mabigat. Affected din ng init ng panahon at ng daan at nung pagpapatakbo mo, nung bilis ng pagpapatakbo mo, yung pressure. So, take into account those kinds of things. Next is debris. Ikutin mo yung gulong mo, tingnan mo kung may nakatusok na kung ano, pako, malaking bato, bubog, etc. na pwedeng maging sanhi ng pagka-flat mo. Gawin mo lahat ng ito dun sa front tire mo at saka sa rear tire mo. Next is engine. Kapag binuksan mo yung motor mo, antayin mo munang matapos yung start up ng dashboard mo bago ka mag-gas up. Kasi ito yung time ng motor mo para i-check kung gumagana ba lahat ng sensors properly. After 3 to 5 seconds, kapag hindi nawala itong FI malfunction indicator, kailangan mo itong dalhin sa dealer para ipa-check dahil baka may problema yung engine mo. Tingnan mo din yung motor mo and yung paligid nito kung meron bang mga leaks. Kung wala, habang naka-center stand, i-start mo na, tapos pakinggan mo naman yung tunog. Stable ba? Kung naghihinalo, i-gas up mo lang, tapos after 3 to 5 seconds, mag-i-stable na yung tunog niyan. For brakes, tingnan mo kung gumagana yung front brake at rear brake mo. Tingnan mo na rin yung brake fluid mo kung meron bang leaks. Yung sa akin, punong-puno pa and clear. Bago pa kasi To check your brake fluid level, make sure na naka-center stand yung motor mo and upright yung manibela, hindi nakapaling sa kaliwa or sa kanan. Dahil punong-puno pa yung sa akin, naguluhan pa ako kasi parang wala namang laman, clear lang. Nung pala, ayun nga, punong-puno pa kaya hindi mo ma-distinguish kasi walang bubble, so hindi mo makita kung nasang mark siya. Pero itong sa office mate ko, tingnan mo. Diba may bubble kasi bawas na yung brake fluid niya. Sa motor ko, kapag kapantay na nitong guhit na to, yung brake fluid level, ibig sabihin, kailangan ko na magdagdag ng brake fluid. I-check mo din yung brake pads mo kung makapal pa. Bago pa yung sa akin, so kampante ako na makapal pa. Pero kung may maingay na tunog kapag nagbe-brake ka, i-check mo na din. May nakita akong leak sa may front brake lever ko, pero sabi ng mga kasama ko, wala lang daw yun kasi wala rin naman daw bawas yung brake fluid ko and gumagana naman ng matino yung brake ko kapag tinry. Pero tinake note ko na rin and itatanong ko na lang sa dealer once magpa-change oil ako kasi malapit na ito mag 500 kilometers eh. 5 is electricals. I-check mo lang if gumagana lahat ng ilaw mo tsaka ng busina mo and walang problem sa dashboard mo. So brake light, headlight, taillight, and turn signal lights.
I-check mo na din na walang dumi or fog dun sa mga ilaw mo. 6 is throttle or silinyador. Tingnan mo kung nag-i-snapback or bumabalik yung silinyador mo kapag ka pinihit mo. And hindi siya nagla-lock. And may saktong free play na din. Yun lang yung chine-check ko. Pero depende sa motor mo at sa gamit mo dito, pwede mo rin i-check yung chain, clutch, shifter, and if long ride, i-check mo na din yung battery at engine oil. Sa Genio, nasa manual yung mga maintenance, pre-ride checklist at troubleshooting. So, i-check nyo din yung manual ng motor nyo for specific instructions about your motorcycle. Kung may makita kayong mali sa motor nyo, hindi ibig sabihin nun na hindi nyo na ito pwedeng gamitin. Ibig sabihin lang nun, maging aware kayo at ipacheck nyo siya the next chance na pwede. That's it. Ride safe, guys.